Magandang araw Pilipinas. Our topic for today, ayan, unboxing po tayo. 2 peso Flora and Fauna series galing kay Idol Perang Pinas. Bago ang lahat, magandang araw po sa inyong lahat. Good day everyone. Shoutout muna sa aming Team Alliance at shoutout din sa mga magigiting nating OFWs. Shoutout din sa mga senior citizen, mga silent viewers. Ayan, shoutout din sa mga kapwa ko coin collector o kabarya. Ayan, shoutout po sa inyong lahat ng mga kaibigan ko dito sa YT. Ayan, sa mga nag-subscribe sa akin, maraming salamat. At sa mga bago kong viewers, welcome po sa aking channel. Huwag na rin kalimutang mag-comment, like, share, subscribe, at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong videos. At ito na nga guys, ayan, unboxing tayo. Bali 40 pieces po ito na coins. Ayan, 2 pesos. Ayan, 40 pieces ito. Galing kay Idol Perang Pinas. May hinahanap po tayong specific year. Baka makita na natin dito. Ayan. Big type 2 peso Flora and Fauna series from year 1983 to 1990. Ayan, isa-isayin natin. Bali 40 pieces po ito. Ayan, 1984, 1989, 1985, 1984. Sana makahanap na ako at makumpleto ko na ang aking koleksyon na 2 peso Flora and Fauna series. 1984, 1990, ayan, 1989, 1983, 1984. Ayan, maraming salamat Idol Perang Pinas. At sana makumpleto ko na itong aking koleksyon. 1988, 1984. Ayan, marami ng 1984, 1984. Ito, 1986, ayan, 1990, 1989, 1984, ayan, 1990, 1983, 1985, 1983, 1989, 1990, 1985, 1985. Ayan, maraming 1985, 1984, 1983, 1984. Ayan, malapit na. 1985, 1984. Maraming 1984, 1985, 1990. Ayan, itong mga baryang ito kasama dun sa mga banknotes na binili ko kay Idol Perang Pinas. Ayan, 1990, 1990, 1985. Ayan, 1984,
1984, marami yung 1984. Ayan, may 4 na piraso na lang. 1985, 1990. Ayan, 2 na lang. 1990, 1989. Ayan. Tingnan natin yung 1983. Ayan, may 4 na piraso tayong 1983. 1984. Ilang piraso ito? Bali, 12 piraso. Ayan, 83, 84. Itong 85. May nakuha tayong 8 piraso. Tapos itong 1986, ayan, medyo kinakalawang na, may 1 piraso. 1988, ayan, 1 piraso din. At 1989, may 5 piraso. At yung 1990, 1, 2, 3, 4, 5. Bali, 9 na piraso. Ayan, kung mapapansin nyo, wala dito yung 1987, 83, 84, 85, 86, tapos 88, 89, tapos nandito yung 1990. So, nagkataon, mayroon na rin akong 1987. Ayan. So, makukumpleto ko na ang aking koleksyon na 2 peso big type Flora and Fauna series. Ayan. Maraming salamat uli, Idol Perang Pinas, sa mga bariyang pinagkatiwala mo sa akin. Ayan. At ito pa yung isang kasama. Ayan. So, susunod na mga vlog, iba-vlog ko rin ito. Ayan. 50 cents. 1885. Ayan. Alfonso D. 12. Ayan. 50 cents. Ayan. Silver po ito. 0.835. Ayan. Maraming salamat uli, Idol Perang Pinas. Ayan. Sa mga nag-subscribe sa akin, maraming salamat. At kung bago ka lang sa aking channel, huwag na rin kalimutang mag-comment, like, share, subscribe, at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong videos. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, stay safe.